Hello mga kabigal, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakataong to ay magpumukbang po tayo. Melts in the mouth, trotters, pork, humba, paksiw na pata. Tapos marami po tayong kanin. Ito pa ating sauce. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ang ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Mga po lagi po kayong meron mga kain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos dalangin sa inyong pagtanong na sa Kristo namin pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Sobrang lambot.
Sobrang lasa po. Napaka-sticky po ng sauce. Grabe po yung sarap ng tendon. Excuse me po. Excuse me po. Sarap.
Ingat nga lang po sa mga buto maliliit kasi pag sa wet market po talaga kayo bumili kasi taga po ang ginagamit dyan. Yung mga maliliit na buto po. Panalo. Masarap. The best.